welcome sa luto ni Mami! Ciao! Ngayong umaga, magluluto ako ng pakbet. Yung aking version na pakbet. Kasi alam ko, marami dyan, mga mamshi na magagaling magluto ng pakbet, pero depende sa iyong version, di ba? Ang sahog ko ngayon ay bagnut. Sa vegan, bagnut to, na isahog ko sa pakbet. Ang unang gawin natin ay linisin natin ang mga gulay. Mga palaya, itong kalabasa, at saka talong. Yan ang una nating gawin. Linisin natin ang mga okra, talong, at mga kalabasa. Natanggal na yung mga balat. Sa aking pagluluto, hindi mawawala talaga sa diet ko ang pipino with lemon. Yun ang ginagawa kong detox pag ininom ako. Yan ang pinaka-importante sa akin. Pag nabalatan natin ang mga kalabasa, hugasan natin dito sa lalagyan. Kapag nagluluto ako ng pakbet, sinasahugan ko ng kamuti para yung sabaw ng pakbet malapot at matamis. Ito ang ginagawa ko. Ang version ko. Okay, ready na yung mga gulay. Ito na yung mga sahog, kamatis, sibuyas, luya. Ito na yung mga ready iluto. Ready na mga gulay, iluluto natin. Lagay na natin sa kawali. Sindihan natin. Ngayon, gigisa natin yung bagnet. Pag nakita mong brown na konti, ilagay mo na yung sibuyas. Pagkatapos, kamatis. At luya. Haluin natin, antayin natin na maluto konti yung kamatis. Inaamoy mo na, mabango na yung luya, sibuyas, at kamatis. Naamoy mo na na mabango. Aahunin natin. Ilagay natin sa isang lalagyan. Ang susunod natin ilagay yung kamote. Kamote para madurog siya. Yung parang guribot. Madurog yung kamote. Kasi may kalabasa na pampalapot. Pero yung kasi kamote ay pampatamis pati yun. Pagkatapos, pag naluto na yung kamote, susunod natin yung kalabasa, hindi, isunod na natin yung mga talong, ampalaya. Ayan, kumukulo na. Dagdagan mo ng isang basong tubig para may kunting sabaw. Tingnan natin kung malambot na yung kamote at kalabasa. Halo-haluin. Tikman natin kung ano masasabi nyo. Ayan. Mainit! Sarap! Yung pait at tamis ng kamote, nagkumbay yun, nagsama yun. Ang sarap! Malalasahan. After 10 minutes, titingnan natin. At tikman kung ano ang lasa. Ito na. Ready na kumain. Luto na yung pakbet. Mga tayon, ito na, naluto na ang aking pakbet na version. Ala, bagnut vegan. Oh, kain na tayo, darling. Yan. Mapait na pariya. Mapait daw yung pariya, pero matamis yung kamote. Silan. Sarap-sarap. Tapos, gumawa ako ng salad na pipino with sibuyas at kamatis. Dinagdagan ko ng olive oil. Mangantay yun! Nyahan na imas? Mangga natin yung bagnut.
Tsaka, may mas. Siyempre, may okra. Sayang. Mm. Nakilnag niya kalabasa. Sarap. Nakatim ako na. Dalante pa rin eh. May mas. Kilnag niya kalabasa. Ito, palagi akong gumagawa ng detox namin. Yung pipino at saka yung lemon. Mangan. Guraman yung seaweed sa sa baybay. Kumakapit sa bato. Noon, kumukuha kami niyan. Kasi malapit lang sa amin ang dagat, 10 minutes drive, marating mo na ang dagat. Tapos kumukuha kami ng ganito, yung guraman, seaweeds na presto. Madura. Ito. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.